Cut! Playback! Kumusta? Ito ako, si Arjan. Kunwari, behind the scene shot. Pero aware yan, ilang taon na rin ako dito sa mundo ng pamimilikula. Marami-rami na rin akong nagawang mga short films. Nasanay ako sa mga short narratives. Kaya sa pagpasok ko sa bagong mundo ng advertising, nadala ko ang aking mga karanasan. Napalapit ako sa paggawa ng mga narrative advertisements. Tulad ng drama, horror, comedy, nagawa ko na rin ang documentary, PSA o Public Service Announcement, kahit mga ABPs. Nakagawa na rin ako ng product shots. At pati ang mga beauty shots. Ops, hindi ito video ads. Ako lang yan. Napapasayaw minsan sa set para masaya lang. Oh, ako din pala to. Minsan nagiging extra din. Oh, paano? Tara, sama niyo ako sa mga ads nyo. Sinasabi ko lang po lagi niyo pinapaalala sa akin.